Hello, hello, hello! This is your Thai-Finnish pero Pusong Pinay! Dancing, dancing the fire, fire. I like to see how you move, darling. Oh, baby, please, you look so flawless. Wanna know all your secrets hiding. I wanna be part of your life, yeah. Let me be something more than friends. Good morning, good morning, good morning from our Inday Carias Kusina. It's 7:35 in the morning na mga besh. Kaya sa Inday Caria, ang heavy ng snow sa labas, puting-puti na naman ang ating kapaligiran ngayon sa labas. Pagbaba natin, di ba kahapon naghakot kami ng mga gamit. Medyo tunaw na yung mga yellow, pero ngayon ayun, super heavy na naman, pero hindi niyo makita, ay madilim pa sa labas. Magkakape muna sa Inday Caria. Okay, masarap man pala umupo at magkape dito pag maganda ang iyong table. Hindi madali sa Inday Caria. Oh, maganda na yung aming lamesa. Oh, di baling basurera, maganda naman na ang lamesa. Ayan siya. Actually, itong nilagay ko pang para hindi mag-slide yung tablecloth natin. Pero naisip ko, maganda man siya na ganyan na lang din siya ba. May ayusin ko nga. Tabingi man yung paglagay ko. Ito aking mga kandila. Hindi naman kasi pag may scented candle, lagi dito sa kusina para hindi mangamoy pa. Ayan. Ito minsan flower vase, minsan lagayan ng kandila, minsan baso, lagayan ng halo-halo. All around ang purpose nito. Kaya ito, ilagay ko muna dito dahil pakandal-kandal. Kinuha ko. Nagmukhang kusina na yung aking kusina. Pa-dining table na Inday Caria palong table na hindi ko lubos akalain. No? Kung hindi talaga ako basurira, hindi ako magkakaroon ng ganito. Yung mga set natin dyan. Shout out sa ating mga kabeshi dyan. Hello, good morning. Kumusta? Nagkapi na ba ang lahat? Tapos pa-set pa din ating sa ating tawag nito, coffee mug. Galing man ito kay Amo, bigay man ito ni Amo. Ganyan dito, maraming binibigay. Lahat ng gamit ko dito libre. Minsan lang bumili sa Inday Caria. Tipid din tayo, no? Kaya ito, tapusin ko muna itong aking pagkakape bago tayo Gomora Bells. Diara, gadalag pala kasi lumabas na naman si Elsa at si Ana. Kaya kailangan dalhan ng pala ngayon. Dahil mukhang lubog sa snow tayo ngayon. Aray ko po, Diyos ko Lord, tabang. Ayan, puti na naman. Iba po sa inyong nakita kahapon, no? Diba po? Ito talaga si Ana at si Elsa. Pag lumabas ito, parang inaano talaga si Inday Caria. Hala, uy, Ginoo ko, anong gagawin natin ito ngayon? Yung aking sasakyan, punong-puno na naman. Dito, natural po yan. Halos lahat dito, hindi naman nagko-cover ng, lagay ng cover sa sasakyan. Kasi, ibabrush lang natin yan. At ako ay magpapala kaunti. Samahan niyo ako mga besh. Dali lang. Diyan kayo. Magpapala tayo dito sa ating sasakyan. Tapos na akong maglinis ng sasakyan. Ayan yung aking windshield. Clear na po. So maraming salamat po. I will be driving safely. Yan po. Diskarte lang Inday Caria. Kahit maaga pa, hindi kailangan sumuko. Kahit mag-snow pa yan. Kahit ilang Elsa at Ana pa ang lumabas dyan. Didiskarte. Gugora pa rin ang inyong Inday Caria. Now, all thanks and glory to God dahil nakarating tayo safely dito sa tahanan ni Mr. Bean despite of the heavy snow na pinagdaanan ko habang nagda-drive ako. Yan, para po sa inyong mga katanungan kung
madali po ba or safe po ba mag-drive ng during heavy snow? Well, para po sa akin, no, I would rather drive on a heavy rain rather than dito sa heavy snow dahil it's very slippery when wet. Hello, Ginoo, labad man is Inday Karya. Totoo po yun. I mean, lahat naman po, hindi natin mapipredict ang accident po, no? Pero whenever you ask me about safety precautions when driving during the heavy snow, well, it is important na safe driving to drive slower. Halimbawa, kung meron po kayong mga appointment, i-double nyo po ang inyong oras. Kung ang expected time travel nyo po is 20 minutes, well, mag-travel na kayo ng 40 minutes. Yun po ang ibig kong sabihin. Kaya, drive slower lang po and then keep a safety distance po for the car in front of you. Mga 10 kilometers distance, pwede na po siguro yun. Hello. Mga 100 meters safe distance po sa car in front of you para po in case of any incidents or in case of any accidents, you have enough time to maneuver. And then, it is also important na stay relaxed and calm in case po na may mangyaring aksidente. That always happens. Kami ni Inday, kami ni Quenny, nangyari na po yan sa amin. It was actually my fault but then I always stay calm. Kaya sabi nila, paano ka kalmadong-kalmado? Muntik na tayo mabangga ng bus. Hala, oy, Ginoo. Yes, that's very important po na stay calm lang po and wag po tayong magpanic whenever that happens or that arises. Yung hala, English na lagi kakarumbuntaga dayo. Unsay nakaon ni mo day basura. Kaya ayan. So si Elsa at si Ana hindi pa rin sila nagtago. Nandyan pa rin sila nagwara-wara sa kawanangan. Kaya inyong Inday Karya, ako po nagwara-wara. Hindi papatinag kahit pa mag-heavy ang snow dyan. Inyong Inday Karya, hala, maglabad-labad pa rin sa mga basurahan. Kaya eto be, unsa goy ayad ani Mr. Binyati, mayroon ra bang garbage truck? Wag mo sabihin magpi-pick up ka, hindi pala to garbage truck, iba para to fire truck pala. Abi man akong garbage truck fire truck. Uy, ayaw ko paling si Iwan ha. Si Iwan no, si Iwan. Abi man akong nihunat man si Iwan, akala ko paanuhan niya ako ha. Akala ko paligsan niya ako. Kunin ko muna yung aking linis ng aking dumpster car. Linis minsan. Be, tignan natin kung anong mahaharbat natin. Dalawa raraba yung aking dalang sako. Baka mamaya maraming laman si Mr. Binoy assuming. Be, once a good morning. Dito, hindi man masyadong nag-snow dito. Well, apaw-apaw na naman to. Uy, gusto ko yung flowers. Uy, ganda nitong kulay nito. Kunin ko yan, bahala kayo. Kunin ko yan kasi ang ganda ng flowers ni Mr. B. Ganda ng mga pa-flowers. Saan ko mga pa-flowers na ito? Ang dami, pinapawin. Dito muna tayo. Ang dami. Uy, kinuo ko. Dito, wali naman. Dito na yung kunin natin ito. Pima. Hindi lang. Kuela. Cheese. Sarapin sa salad yung cheese na. Bulaklak. Kasi hindi siya makakira. Inawalan natin para kita. Ginoo. Tayo ng tinata. Dito tayo dito. Tayo ng sushi. Ano ito po? Ulit mo naman. Bacon na ano. Ay, mga bacon na ito. Ito binara.
May papilya pa. Pineapple. Nice. Nice. Pineapple. Ulan ba? Okay ko naman ito. Mga orange pa na natin. Ay, mga orange. Okay pa yung mga orange. Lalaki pa naman itong orange. Ang tatamis pa nito. Bruno Mars na to. Can I have one box? Hingi ako ng box kay Maninay. Kasi baka marami itong maharbat dito ba? Mahirapan. Ang ating box. Ang daming orange sayang. Sira na yung iba. Ang daming orange. Orange juice yung serving ito ngayon. Tapos yung nasa ilalim yung luma na yan. Nakaraan pa yan. Ito naman ito. Ito mga donut na ito. Ito yung Kuya Dodong. Ito mga donuts. Ito ni Kuya Dodong. Daming donuts. Mozzarella cheese. Mozzarella cheese dito. Cheese, pang soup pala ito. Masarap din ito. Ito, may kamote. Dami ng kamote.
Mini kamote. Ito, vegetable. Luma na yung nasa ilalim. Dami. Ang dami ko nakuha. Naglaglagan pa yung iba doon. Ayan. Cars na laglag. Basta naman natin yun. Ayan o. Dami kong nakuha na naman. Dami na namang naharbat si Inday Karia. May pang flowers, pang bonus. Dali lang. Dito muna kayo. Ayusin ko lang yung aking mga nakuha. Dali. Punong-puno na naman si Mr. Bean. Siksik-lig-lig. Umaapaw na naman kahit pa heavy duty ang snow. Gino, Inday Karia. Hindi tayo papatinan. Okay, tignan natin. Dami cars. Ang dami. Kaya ayan, tinaas ko muna siya dyan. Yan yung ating mga nakuha. Tinaas ko muna kasi mag-i-inspection muna ako dito. Inspector Karia ba? Ito. Oh. Be, unsa may mas. Anong ma-inspection natin dito, Mr. B? Minsan-minsan, Mr. B. Titignan din kita. Ito yung ano. Wala na dito, Mr. B. Lulubin. Wala, tinapay. Wala, tinapay dyan. Grabe, ang heavy ng snow. Ako pero hindi makaakyat doon sa taas namin kasi sobrang dulas. Tignan natin si Maninay. Buti pa si Maninay. Nakaakyat ako agad. Bakit ako hindi nakaakyat? Be, itatry ko nga. Hindi ako nakaakyat. Ilang dulas na ako. Uy, si Maninay. Diretso mas Maninay. Uy, okay rang agi, be. Itry ko nga ulit. Yati, na ano ako doon, Mini Cooper kasi yung kanyang sasakyan, yun sa akin. Dumpster car naman to sa akin. Uy, be, ulitin ko nga. Kung makaakyat ako, hindi kasi ako makaakyat. Tapos yan, wala na si Ana at si Elsa. Nagtago na sila kasi dumating na ako galing PAMAMASURA. Kaya natakot. Walay si Inday Karia, walay hindi kayang umakyat ng aking dumpster car. Talagang na-slide siya talaga. Malaki kasi ang gulong noong Mini Cooper kaya kaakyat siya. Ako nito, wala. Maglakad si Inday Karia. Kaya hindi ko na kayo, bitbitin ko na yung aking dapat bitbitin kay magsangki. Ay, napud ko ani, magkabiba. Ginoo ko, ang ganda ng paligid. Puting-puti na naman. Ngayon, ito yung pinaka makapal na snow. Mas makapal pa sa lahat ng makapal. Ayan. Ginoo ko, ayan o. Slide. Mas Inday Karia dito. Hindi kailangan mag-slide yung sasakyan. Puno kasi ng ano yung gulong ko. Hindi kinaya, maliit yung gulong ko. Andito na tayo kay Inday Karia's kusina. Ayan na. Sabi ko naman sa inyo na itong aking glass na ito ay all-purpose cream ito. Dahil pwede itong baso, pwede itong flower base, pwede itong lagay ng kandila, pwede din itong gawing kaldero. Wala, just lang. Pwede ba kayong magsaing dyan? Unahin ko munang ayusin yung ating bulaklak. Yan. Para, alam nyo na, gawin na naman nating flower vase yan. Tapos yan na yung aming lamesa. Social na kayo yung lamesa ni Inday Karia. Parang hindi na headquarters ng mga basurera ba? Be, saan ko kayo ilalagay? Dito ko muna kayo ilalagay dahil ayusin ko muna itong ating flowers ngayon ni Mr. Bean yan. O diba? Saan pa kayo may libreng flowers dito kay Mr. Bean? Ang ganda pa ng flowers, mamahaling bulaklak. Pa-tulips pa si Mr. Bean. Ayan o. Ay, kumusta Mr. Bean? Thank you so much. Ang sweet naman. Sabi ni Coco M, si Mr. Bean ba daw talaga ang nagbigay? Of course. Ginoo, salamat tayo. Kasi alam ni Mr. Bean na hindi akong binibigyan ni Coco M ng flowers. Kaya sabi niya, ako na lang magbigay sa'yo, Cars. Ay, andyan pala si Coco M. Yun lang. Andyan pala si Coco M sa likod niyo. Ay, Ginoo. Okay ka lang dyan, Dong? Ayos ba tayo mga buhay-buhay natin dyan, Okay pa sa all right. Dong, oh. Grabe yung flowers, Dong, oh. Ang ganda pa naman ang kulay nito. No? Itong bulaklak. Ganda ng kulay. Paghaluin ko man ito kasi yan, maganda man ito. Mukhang fresh pa. Mukhang magkikilig din, ah. Mukhang hindi. Kaya galing kay Mr. Bean. Diba? Saan galing, Dong? Parang galing kay Mr. Cupid. Mr. Kumpare?
Galing kay kumpare to dong. Lahat na ito po. Oo. Si Coco M naman, nagluluto na siya ng ating naharbat na chicken wings. Ayan na, oh. Niluluto niya na dyan. I-deep fry niya yung chicken wings na naharbat natin ngayon. Chicken So, yan. While ako ay nag-aayos ng ating mga naharbat, siya naman ay nagre-ready dahil siya ay naka-break sa kanyang module. Break here. Tao ko. Nakatao si Coco M or naka-break. Lunch break siya ngayon. Ganda naman itong tulips, no? Dali. Anuhin ko muna. Diyan muna kayo. Dahil ayusin ko lang ito. Yan. Tapos lagyan namin ng tubig. Ganda pa dun, oh. Mas maganda pa kay Inday Korea. Mas fresh pa siya, oh. Mas fresh pa sa akin doon. Anong masasabi mo dyan, do? Wala ka na masabi? Wala akong sabi. Ayan. Ayan, oh. Ang ganda. O, diba? Ganyan lang, oh. Ayan na po yun. Tapos, lagay natin dito sa ating lamesa. Yan, ang ganda na ng pa-flower dyan sa table ni Inday Korea. Tapos na si Coco M. Nagkaroon lang kasi ako ng tawag. Napakatagal nung tawag dito sa Elisa. Tumawag sa akin si Elisa. Sino kaya yan si Elisa? Ayan yung kanyang niluto. Andun na siya sa loob kumakain. Tapos ako, mamaya-maya na ako, ayusin ko muna itong ating mga nahag. Nakakahiya namang mag-ayos doon sa aming lamesa. Hindi na ako mag-ayos doon. Dito na ako. And just for your information, right after naman po ng aming ilalagay dito, magsasanitize naman po ako. Sinasanitize din po namin yung aming mga countertops or lamesa. Ayan, may pa-pineapple ngayon si Mr. Bean. Fruity at ano ba ngayon si Mr. Bean? Fruity man siya ngayon. Napaka-sweet man ni Mr. Bean ngayon. Ito muna ang ating maglalagyan dahil meron tayo dito mga oranges na naharbat. Tapos ito, meron tayong chicken dyan. Ayan. Kumusta yung aking lababo? Ayan, may papasta si Mr. Bean. Ito yung mga nakuha ko na oranges. Tapos may mga tinapay tayo. Napakadami po ng ating naharbat ngayon. Ito yung bacon bits. Yan, ano na siya, masarap ito pang carbonara. Ito pwedeng ilagay dito. So mamayang gabi, may ulam na kami. Carbonara tayo mamayang gabi. Tapos ito yung mga nakuha kong tinapay. Hala, hindi na pwede itong isang, kasi na siya, bukwag na siya. Tapos, ayan, pang salad ito na cheese. Masarap ito ilagay sa salad. Diyan na muna yan. Ito, pang toppings ng pizza. Diba ito? Napakalaki ng sausage. Diyos ko po, ang laki-laki. Ito, meron tayong gatas. Tapos ito, tapos yung main event of the evening na naman tayo. Main event ni Inday Korea. Dali lang dito muna yan. Kasi napakadami. Nagpa-sweet tooth man ngayon si Mr. Bean. Sweet tooth yan, Mr. Bean. Ayan, meron po dito croissant. Iinit ko lang yan. Nagtitina nga ako. Tapos ito yung, grabe yun, daming pa-donut si Mr. Bean. Donut man ngayon si Mr. Bean. Nakita niyo pa ba Korea dyan? Kinuumbasin ko anong makita niyo dyan, be? Kita niyo ba? Kitang-kita niyo ba ang facing ni Inday Korea? Ginoo ko, ang daming donut. Ito pa naman yung masarap na donut, yung sugar lang na donut ba? Ginoo ko, Inday Korea. Bantay lamas mga diabetic tahan. Uy, buyag. Ginoo ko palayo. Ito, dami natin dito. Oranges, yan dyan na muna yan. Pero magsasanitize ako ngayon. May may pakamuti pas Inday Korea. Yan, sarap nito kamuti. Lang to, i-fries lang natin kamuti na yan ba. Ito, napakadami po nitong donuts na nakuha ko. Yung original donuts yan. Tapos meron po tayong bread. Ito, meron din ito. Ito yung ginagawang Finnish soup na salmon. Na ito ay ready na siya. Kaya yan, ipo-frozen ko muna yan. Tapos, ito pa si Ayla. Nandito pa si Ayla na gatas. Tapos, ito may chocolate flavored na donuts din. Napakadami nating haul na donuts ngayon. Hindi na ako pumunta sa ibang beans kanina. Gawa nga po ng
sobrang lakas nung snow, kaya hindi na ako atubiling pumunta pa doon sa iba. Kaya eto, mag-sanitation na tayo mga besh para tayo lahat ay masaya at mag-shoutout na! Today, mangunguna po sa ating greetings, isang belated happy birthday greetings para po kay China Lizelle Lazaro. Birthday niya po nung nakaraang 17th of January. Hello and shoutout na rin po para sa lahat ng Rodolfo Elemento family, lalong-lalo na sa ating beshi na si Miss Carmen Elemento. Shoutout and greetings para po sa lahat ng ating mga beshies dyan sa Candelaria, Quezon, lalong-lalo na po sa Cabañas and Ilagan family. Hello na rin sa iyo, Besh, Mary Jane Bivilla. Warmest greetings din po para sa lahat ng ating mga kaibigan dyan sa Malabon, lalong-lalo na po sa ating beshi na si Jessica Dable. Binabati ko rin po and welcome po para sa ating new subscriber, ang auntie po ng ating beshi na si Ate Mai Menoza, ang solid ka beshi. Welcome sa iyong auntie na si Cynthia Pirante. Maayong adlaw usab sa atong mga higalangan ha sa General Santos City, ilabi na sa mga anak sa atong higala nga si Jocelyn Aramal. Gusto ko rin pong i-shoutout and i-acknowledge naman ang ating new beshi, our new subscriber na si Ma'am Maria Luisa Rolian. Enjoy, besh! Hello naman po sa lahat ng taga Mauban, Quezon City, lalong-lalo na po kay Jancel Marasigan. Isang belated happy birthday greetings para po sa ating beshi na si Nanay Donita Castor. Birthday niya po nung nakaraang 19th of January. Once again, happy belated 56th birthday! Pinapabati naman po ng ating beshi na si Jusu New, ang kanyang kapatid dahil birthday niya po today, 24th of January. Happy birthday Heidi Narciso! Shoutout din po sa ating beshi na si Ma'am Evelyn Cabezas. Tapos na ako mag-sanitize ng ating mga nakahaul, except dito sa mga donuts na kailangan ko siyang i-repack at ilipat sa ibang lalagyan, kaya hindi ko pa yan natatapos. And then, sabi ko sa inyo earlier na yung pasta na nakuha ko, gagawa ako ng carbonara, but then hindi ko napakita sa inyo yung isang bag, but I think nakita nyo naman habang nagsasanitize ako. Meron tayong mga nakuha na ito, veggie CP. So, gagayahin ko ito, I think this is a red curry. So, gagayahin natin siya ngayon, but with a twist, kasi yellow curry ang gagamitin ko. Tapos, with a twist, dahil lalagyan ko nitong pasta, hindi naman yan iiyak. Kung lalagyan ni Inday Karia ng pasta, yung ating pag-carry dyan. Kaya ito, papasok muna natin sa ref ang lahat ng ito. So, yan mga beshies ko, kumusta tayong lahat? Nakakaahon na ba ang lahat ng ating mga kababayan, ating mga kapatid dyan? Lalong-lalo na po dyan sa parte ng Visaya, sa lahat po ng naging biktima ng Bagyong Odette. I'm praying and hoping na sana makakope up po tayo. And then, yun, meron akong upcoming project mga besh. Meron akong isang tahanan sa Leyte na yung tahanan, lumang tahanan nila na ito, no? Ginawa po nila itong parang simbahan. So, gusto ko pong tulungan sila na maipasaayos ito at mapatayo nila muli ito kahit sa simpleng paraan man lang, kahit paunti-unti. Dahil hearing the story of the residents sa bayan na yan, nakaka-touch po. Actually, kakilala ko po yung katay ng father-in-law ng friend ko. So, yun po. Nakaka-touch po sobra ang background ng simbahan na yan. Maliit lang siya na parang yung alam niyo naman sa probinsya, yung kapilya, mga besh ba kung naiintindihan niyo ko, yan, para maliit lang siya. And then, I want to help them na makabangon ulit at makatayo ulit na kahit yung simpleng way lang po. Yun talaga po ang aking aim for now. And it's one of the project that I'm focusing on right now. Bago tayo magluto, gusto ko lang i-make sure sa inyo na ayan, magsasanitize po muna tayo ng ating counter dahil dito tayo magpiprepare ng ating mga ingredients. Yan, so make sure ko lang na nasanitize siya. Yan. Sanitize po muna natin ang ating area. Yan, para sure na sure tayo. Pack na pack ang ating gagawin. Yan. Tapos, ida-dry lang natin siya for about 3 minutes hanggang sa mag-dry na siya. And then, mag-start na po tayo sa ating mga preparation para sa ating, ang sabi na akong tawag sa aking luto ngayon,
pasta ala vegetable curry. Vegetable pasta curry. Bahala kayo dyan. Basta kainin namin to. So yan. Okay na po yung ating table dyan. There you go mga beshies ko. Let's have our ingredients. Check muna tayo. Meron tayong paprika galing kay Mr. Bean, carrots from Mr. Bean, celery from Mr. Bean, bawang sibuyas galing kay Mr. Bean, ingredients natin na nakuha natin kanina, vegetable sipi galing kay Mr. Bean, and itong pasta galing kay Mr. Bean. Ito hindi galing kay Mr. Bean. Ayan na. Pati yung luya hindi po galing kay Mr. Bean. So let's do all the preparations mga besh and then mag-shoutout ulit tayo. First on the list para po sa second batch ng ating shoutout portion, binabati ko po dahil birthday niya po today. Happy birthday po para kay Rachel La Ines ng Bayog, Los Baños, Laguna. Pinsan po siya ng tita ng ating beshi na si Sir Ramon Fox Lienan. 50th birthday po ni Ma'am Rachel today. Kasama ng iyong family, Ma'am Rachel. Maraming salamat sa inyong suporta. And I'm wishing you good health. And once again, happy birthday po! Belated happy 15th wedding anniversary naman po para po sa ating beshi na si Ma'am Jinky kasama po ng kanyang asawa. Siya po ang account holder ng mini vlog Baby Calvin. Shoutout din po para sa ating beshi na si Ma'am Lovely de la Torre. Maraming salamat sa iyong suporta, besh! Happy birthday greetings naman po para po kay Linlin Magno. Maayong adlaw usab sa atong mga beshi nganha sa Pagadian City, Mindanao. Ilabi na sa atong new subscriber, our new beshi. Welcome po, MM Palekte. Gusto ko din po i-acknowledge and i-welcome ang ating new subscriber dyan sa Yokohama, Japan. Pasensya naman po, hindi ko po mabasa ang iyong name in Japanese. Pero acknowledge ko na lang po ang iyong comment. Ang sabi niya, paano ka naging Thai-Finnish? Sorry po, bagong subscriber from Yokohama, Japan. Natutuwa ako sa iyong generosity at sipag. Shoutout naman ang family ko sa Sukat, Paranaque. Bing Pizarro and family. Shirley Caido of Sukat, Paranaque, and Totoy Oteiza and family. Thank you po. More blessings for you and your family. Maraming salamat po. Binabati ko rin po ang bunsong anak ng ating beshi na si Ma'am Nova na may cerebral palsy. Tuwang-tuwa po ang kanyang anak na si Mary Ann kapag nanonood ng ating mga vlogs. Shoutout na rin po para sa Roldan, Mayuga, Salem, San Juan, and Yamanaka family. Greetings and shoutout din sa kanyang mga pamangkin at apo na sina Zea Aifa, Zach Absity, Yana, and baby Ryan. Maraming salamat! Ready na lahat ang ating mga ingredients and then dahil wala akong curry paste, ang gagawitin ko lang ay, ayan, meron akong turmeric powder dito. Yan lang ang aking gagamitin pang curry ngayon. Hindi kare-kare ha, curry. Nagpapainit na ako ng mantika dito, kaya uumpisahan naman natin ang ating kuratsa dito sa pagluluto. Medyo okay na siya. Ilagay na natin yung ating galing kay Mr. Bean. Yan. And then, haluin lang natin. Eto na yun, yung chicken na niluto ni Coco M. Pinakain niya na si Miggy, kaya yan na lang ang natira, yung ating pinya. And then, ang main dish of the day natin, ayan na po yung ating curry pasta. Haloy! Curry pasta. Nakakita na ba kayo, nakatikim na ba kayo na curry pasta mga besh? O diba, hindi pa. Tapos itong ating pinya, napakatamis po. Naalala ko tuloy nung elementary days doon, no? Mag-ano kami doon sa pader, namukatkat kami doon sa pader lang, tapos bibili kami ng pinya na sa plastic. Ang mahal, Ginoo ko. Ako, hindi ako bibili, manghihingi ako doon sa
kaklase ko. Shout out. Gusto ko i-shout out sinang Waning o sinong Camelo diha sa Mag-Abo. Nilang balay nasa likod ng Malway Elementary School kung saan ako nag-graduate ng elementary, no? Yung kaklase ko, si Barbara, yung anak nila, tapos yung ate niya, si Noraline. Labi kaming tambay doon sa kanila kasi ito yung classroom namin, yung bahay nila nasa nakakabila lang ng pader. Hala, kaya lagi kami ito. Nangaharbat kami doon sa kanila lagi. Tsaka yung langka nila, yung mangga, ang dami po doon. Migi, Robert nandun pa sa loob. Migi nandito sa, tawag nito sa aming living room. Hi, baby! You wanna greet someone? You wanna sing happy birthday? Sing happy birthday, baby, kay Adrian James. Sing happy birthday. Happy birthday, Andrea Dreams. Sing! Happy birthday, Andrea Dreams. No, that's not singing. That's greeting. Sing. Ready, go. Sing first. Happy birthday, and Adrian James. Adrian James. Happy birthday to you. Yeah. Kiss? No kiss? Ating mga beshies, you kiss our beshies also. You're always busy on the phone. You rest first. Yan, mga beshies ko. Itong aming pupungkong love na love ni Mami. Ayan na naman sa kanyang blankety. Kakauwi lang, nasa blankety na naman. Agad saan ka pupunta? Ayan, dahil maganda na po itong aming social na kayong amang sala, mga besh ba. Di na madali. Ito yung nakuha natin na flowers din kanina. Ginoo ko, ibang level ka na, Daikars, be. Patong natin dyan, ugun sa good. Kita nyo ba yung aking beauty, be? Yan. Hala, salamat anyway for all the blessings for every day na meron kaming naiuuwing blessings dito sa aming bahay. And then maraming salamat po sa inyong lahat na palagi pong nandito, sumusubaybay kung ano po ang ating mga mahaharbat kay Mr. Bean. Today was a very snowy day. Sobra pong parang nag-snowstorm kaninang umaga, but then hindi pa paawat ang inyong Inday Korea. Gora pa rin tayo, mga beshies ko. So, once again, para po sa lahat ng bago dito sa ating channel, welcome po. Bakit po ako Thai-Finnish pero Pusong Pinay? Meron po akong life story na naka-upload dito sa ating channel. If you could just go back doon po sa ating mga kwentong buhay-buhay, kung ano po ang naging karanasan ko sa Pilipinas, paano po ako lumaki, saan po ako lumaki, dahil marami pong nagtatanong, especially that our family is growing. So maraming salamat once again. Kung hindi pa po kayo pindot, please po pakipindot ng subscribe button at notification bell. Pakisama na rin po ang aking mga co-dumpster diver dyan sa Madrid, Spain, ang couple tandem, Jess Vlog. Malapit na pong mag 100,000 subscriber ang ating kakalkal na si Jess Vlog. So if you could also please subscribe on her channel. And then also Kalodi Loida Talosa, Kaiket Florence Manaligad, Bautista Spain TV, Bautista TV Spain. Please po, katoto, pa-subscribe na rin po na kanilang mga channel. And once again, maraming salamat. I am your Inday Karya. This is your Thai-Finnish. Thailander man ang aking nanay at Finnish man ang aking tatay. Ako po ay proud Pinay.